I'm going to McDonald's. Bili tayo ng ano mga sis. Food pa kakainin. Oops. Check. Hello, 2 million people. Hi sis. Sisi wapo na din ha. Oh. Hi Gina. Hi sister. Ato ko sa McDonald's. Ato ko sa McDonald's sis. Pasalubong kay Tingdong. Gidaginot na ko ning data oy. Hello, hello sis, Arlene, Marilyn. Sayang kasi yung data sis. So 31 na ngayon, hindi ako nakapag-live. Okay, minsan kapagod mag-live minsan dayo eh. Arlene, mega love shoutout. KFC sis oh. Oh. Kanang Tamhurst sis oh. Ano siya ko ang pang salon sis. Ano uwagon pod ang taga-iya dia sis uwagon. Lagi sis. Sayang tanaw. Tanawin tao si Dudong. Tumingin si Dudong day. Wala ko sa McDonald's ako sis kasi mura lang ba. Sa KFC mahal bayot. Mahal siya bayot. Sa ano lang. Oo nga sis. Bayad pa naman to sis. Minsan na mapagod ako mag ano sis. Lalo na pag mag-drive ko ba. Gusto ko mag-live kaso abunay ba delikado. Kaya pag maglakad yon. Yan. Kita ko sis. Ano ko muna sa mukha ko sis. Okay, baka maano sila sis. Mag-live ako sis. Ano tayo mas uwi na si Junjun sis ba? Galing ako ng high chat sis. So mamaya na yung mga playlist dyan oy. Mag-relax muna tayo oy. Sinasen. Wait sa ha. Kani ako assist yung mga ito. Seto kasi. Ano ko eh? Product lang. Ay, ano, mochi kairi, onegaishimasu. お持ち帰り。はい。これ何？こちら馬からダブル肉厚ビーフですね。ああ、これはこちら燻製風マヨ鶏風あーベーコン肉厚どっちビーフ。が美味しい？でこちらは辛いやつですね。ちょっと辛いね。こちら辛いやつ。こたつ。こちらお二つ。お願いします。はい。コンピートセットどちらあ、になってます？セット。コーラ。お二つともセットでよかったですか？コーラとコーヒー。コーラとコーヒーで。と、子供のセット。よいしょ。子供セット。どっちですか？コーヒーの方はアイスコーヒーでよかったですか？ホットコーヒー。ホットコーヒーで。よいしょ。子供がお飲み物スプライトありますか？ハッピーセットでよかったですかね。これメインメニューはチーズバーガーね。一つでよかったですか？で、飲み物が飲み物は子供これ大丈夫？大丈夫ですか？スプライト。スプライトで。お願いします。はい。こちらのサイドメニューをお伺いします。これこたつね。はい。こちらのサイドメニューをお伺いします。これ
ポテトですね。これ同じ子供。かしこまりました。ありがとう。はい、大丈夫？その他良かったですかね。いくら？お待ちください。あ、もちろん。おもちゃは男の子と女の子用どちらがいいですか？女の子。おもちゃ？会計1980円です。2000円からで。はい。ポイントカード良かったですか？はい。これどうやってポイントカード。ポイント。あ、いい、大丈夫です。すみません。お疲れ様です。こちら20円のお返しに。ありがとうございます。少々お待ちくださいませ。Sis, mag-break ako sis. Ito na ako mag-break. Uy, kung nag-work kayo, magtambay lang kayo dyan. Ay. Kung nag-work kayo dyan, sis, ano lang tawag ito? Nag-work na kayo dyan. Nag-work kayo dyan mga bayot. Yung nabayaran ko sis, mga nasa 1,000 pesos. Tatlong order siya. Brain house. Sis, nagbili ako ng kamuti sis. Ang Tagalog lang ko dyan sa si Maniling dyan, si Tens Videos. 276. Tatlong mga piraso siya. So sa peso, nasa ano siya sis, mga 100. Kabili ako ng kiwi sis, Arlene. Mura lang yung kiwi. 1.5 na piraso. Ano lang siya? Nasa ano lang siya sis? 50 pesos. Kiwi. Nasa 50 pesos. Hi Teens TV. Hi Sisi. Tapos sis, kabili ako ng sis. Mahal ka sis. Pipino. Nasa ano siya sis? 198 sis. So, sa peso siya sis. Nasa mga 90 pesos. Mahal dito dahil. Uy. Pag sis, pag summer, okay lang. Kasi pag summer dito, ito ng loob na. Yung mga playlist natin dyan mga sis. Mamaya yung playlist na sis. Pag-pasok dito. Pwede na sis. Salamat sis. Ano lang sis, dali lang yung sis. Diba busy kayo sis? Thank you sis. Si Wapo na iwan ko doon. Mag-work lang kayo dyan sis. Okay, mag-char-char dyan. May libre sila sis. Toys. Alam mo sis, so, sana mag-help yung friend ko dito, mag-work sa McDonald's. Kaso mag-help dito, talaga nakakabilis kasi tapos wala siyang day off sa hindi dapat sa hindi na sa bahay lang ako sa ano ayaw nilang hindi sis kaya hindi ako tumuloy malapit na sa bahay tsaka malaki yung sahod sis kasi ano ba dapat alert kasi McDonald's daw magumala ano ba mabilis sa kanila bilis nila talaga. Ay. ありがとうございます。
Ay, よろ okay. しいですか。はい、大丈夫です。ありがとうございます。お願いいたします。失礼いたします。Hello. Tapos na sis. Layas na ko sis. Ay, ginoo ko. Ilan na sasakyan. Ay. This is wrong. Oh. Maglayas na ko, day. Uwi na si Walay, day. Si Wapol, day, naghintay. Diba? Ay, nako. Ano na yan si Junjun? Ano na yun? Nakauwi na yun. Dito ako sa parking, day. Iyon. Ito yung favorite place ko, mga sis. Kasi ito lang yung malapit sa bahay. Ay, nako. Ang sasakyan. Yan yung Daiso, sis, sa taas, Daiso. Mura lang sa Daiso. Yan. Si Waffle. Nasa car si Waffle. Waffle! Kawawa man yung baby ni mami. Wait, mami. Andyan sis. Wait, ma. Wait. Lagay ni mami ang food. Wait, ha. Wait lang. Oh, wait lang. Paluho, oy. Kapagod ay. Ayan yung mga sis. Pag maglakad ako, naka boots or pag mag-drive ako, chinilas. Chinilas mga sis. Kasi mahirap mag-drive ka tapos naka-heels ka. Bako. Hubo talaga sis. Saan yung chinilas ko? Ay, ginoko, gatay. Awa. Ito mga sis, oh. Naka-chinila. Wait, Waffle. Hi, wait, ha? Hi, 5 million. Oh. Wait, mami, wait. Nawala ang connection mga sis. Wait lang, mami. Nawala ang connection tayo. Apple, wait, oy. Dali. Say hi to them na. Magat-igat po kag imo. Say hi to them na. Say hi na. Pagod ikaw, be. Say hi na to them na. Wait lang. Say hi na. Hi! Thank you! Thank you na.
Say thank you na. Kaon sa takaan. Kaon sa ako sis ha. Uy, ikaw. Ay, pag-iwas ko na. Ay, makatatay pang YouTube ka diha. Wow! Hapala! Mami! Yun na! Yun na ba? Hapala! Wala! Ayan na sis! Nagutom ako mga sis. Ayaw ko din. We walk later. We walk later. Gusto niya umalis mag-walking. Mamaya na walking. Mga sis, bye-bye na ha. Ay, 20 minutes ko na lang to. 20 minutes ko na lang to mga sis. Galing ko yung cover. Wait! Wait, di ba, oy? Wait, waffle. Gawa ka. Gusto niya mag-ano sis, mag-gala. Tagilong ba po eh? Mas maisip up tani. Di-set up na ko ni mga sis. Matagal to sa akin ba? Maganda talaga yung branded na ano ganito eh. Yung mga mumurahin, ikaw mag-adjust. Ikaw mag-adjust sa mga ano nila. Wait, lagi. Malapit na. Ayan, mami. Ayan, mami. Say bye na to dyan na. Say thank you. Na. Thank you. Thank you. Say thank you. Thank you sa tambay. Say thank you na. Thank you sa tambay mga sis. I love you all. Salamat. Bye-bye na. Hello sis. Bye-bye na sis. Kaya mag-drive na ko sis. Thank you Jenas, Arlene, Tense Video, Manilyn. Salamat sis. And hindi ko sila mention. Pakisend lang sa PM para mabalikan. Stay motivated and safe. Stay beautiful. Thank you. Arigatou gozaimasu.